Hey guys, welcome to my YouTube channel. Turuan ko kayo kung paano gagawa ng intro na glitch video. Punta lang kayo sa may punto na apps. Then click kayo dyan. Then hanapin nyo yung kung anong cellphone nyo dyan. Kung iPhone 6, 6 Plus, then click nyo yung yan ang clinic ko kasi iPhone 6 sa akin. Then use. Tapos mag-add tayo ng image. Kung gusto nyong maglagay ng gusto nyong image, click nyo lang yan. Mag-add kayo. Add image. Add image. Then palakihin nyo siya hanggang sa mag-fit siya dun sa tawag dyan, dun sa square na linagay natin. Square ba yan? Charot. Tagal, no? Pas, lang. Tiyaga. Ayan, malapit na siyang matapos mag-fit. Text kayo. Ayan, add text na siya. Pili lang kayo dyan kung anong kulay gusto nyo. Makikita nyo naman dyan. Kung iba't ibang kulay naman ang gusto nyo, makikita nyo sa baba. Color pattern, click nyo yun. Pagkatapos nyan, pili na kayo kung anong gusto yung style at anong gusto nyong mga kulay. Tapos, kung gusto nyong i-carve, may makikita kayo dyan sa may arrow dyan kung carve, kung gusto nyong siyang i-carve. Tapos, ilagay nyo sa gitna para nasa gitna siya. Then, pagkatapos nyo, click nyo lang yung arrow dyan sa gilid. Tapos, save. Save image. Then, add siya. Tapos, kung gusto nyo pang magdagdag ng ilalagay, kunwari, subscribe. O, ilagay natin yung subscribe. Then, ganun din, same din. Pipili tayo kung ano yung gusto nating kulay, ang gusto nating font, style. Ayan. Paglaruan nyo na yan kung anong gusto nyo ilagay. Ayan, tapos na. Pagkatapos nito, click nyo lang ulit yung save. Magsasave na yan. Tapos, punta tayo sa home and click mo natin yung iMovie. Then, create a new video. Click natin yung plus. Create a new project. Then, yung ginawa natin kanina na
ilagay natin. Ayan. Ilagay natin sa gitna. Click natin yung Ken bars enable para hindi siya gagalaw. Sa gitna lang siya. Tapos, pagkatapos niyan, ilagay natin yung done. And save. Ilagay natin yung save. Pili lang kayo dyan. Then, pagkatapos, click natin yung glitch video na apps. Then, sa taas, okay natin siya. Click natin sa taas. Tapos, yung sinave natin kanina sa iMovie, yun ang ilagay natin. Choose. Ayan na. Tapos, habang umaano yan, ilong press nyo lang siya. Long press. Kasi pag ilong press nyo sa gitna, mag-iba yung kulay niya. Ayan. Iba siya. Ayan. Pili kayo kung anong gusto nyo. Automatic yan na magsisave siya. Click nyo yung record, yung red to on para mag-save siya.